Run. Okay guys, ito kami sa Binalonan. Kakain kami ng biryani. Biryani rice. Ano yung mga kasama ko. Yan lang ulit din ako nag-vlog eh. Yan lang kasi ako lumabas. Yan guys, ayan natin. Ito kami sa mismong bayan ng Binalonan. Plaza nila. Yan ang plaza nila guys. Marami yung tao dito. Sintang. Kebab. Aja. A few inches later. Yun guys, order na kami. Printin muna natin. Sama ko. Papalitan mo? Tikman natin kung masarap yung biryani rice nila dito. Parang chowpan. Chicken. Yung order namin guys. Ano tong chicken? Biryani. Chicken biryani. Chicken biryani. Alam natin ito. Ilim doon. Sa talit. Sandin. Chicken biryani. Amado. Kapatid niya. Kasi kapatid ni Sandin. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Tapos na kami kumain. Yun sila. Guys, yun na kami. Masarap naman pero parang sa akin masyadong mahal yung 240. Konti lang. Pag pupunta kayo dito guys, dito lang sa sa mismong tapat ng simbahan ng Binalonan. So, see you next vlog guys. Peace. She call me loader, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a Plymouth Barracuda.